Okay, uh, welcome to video number 20 So before we go to Vertical Irregularities Check Balikan lang natin yung Wind Drift So hindi nakasali yung Wind Drift Checking But for our online seminar We will Include this one So Wind Drift Okay, so punta ako sa itams e model Then dito sa itams e model na sinend ko doon sa nag-avail Dito sa W600 hundred yung shear wall and yung core wall is please uh replace or drop down list dito then select 8000 then click okay and then rerun the analysis kasi 4000 yung nakalagay doon okay then sa load combo naman define load combination dito sa wind drift na nakalagay click wind drift wx dito na doble yung rll dito so na doble paki correct nyo then dapat ganito lang dead load 1 superimposed dead load 1 reducible live load 0.5 live load is 1 and wind along x is 1 so ito lang yung please uh, correct yung model na nasa inyo Okay, then wind Y the same but the wind is WY. Click OK, then click OK. Now, rerun nyo yung analysis. After running analysis, so ako, nag-run na ako. Display, show tables. Okay. Then, puntahan natin yung analysis, results, displacement, and Story Maximum Average Displacement. So, ito. Click OK. After clicking OK, so, unahin natin yung X, Wind Drift X, or yung X, uh, Wind Along This Direction, or X, so, ito yung Tributary Width nya, from ground up to roof. Okay, then dito, Right click ko to, then click ako dyan, then pipindutin ko yung W para pumunta siya sa Windrip WX. Okay. After select yung load combo, correct load combo, dito sa direction, right click X. Okay, then ito yung value, uh, ito yung kailangan nating data. Then may maximum, may average. So ito maximum na to, ito yung uh, maximum displacements. So from basement 1, so basically we, from ano tayo, uh, second floor pataas. So ito yung along x 35 mm. So maliit lang ito. Then meron tayong dito sa Excel wind drift calculations. Select ko 'yan. Okay, so ito 'yon. Wind drift. So project is 18 story residential building okay so wind drift check okay pero bago yan kailangan natin yung height ng building natin so punta ako ng plan and roof click okay So, 60.4 yung height ng building natin. Kasi yung ground floor natin is naka-0. Ayan, naka-0 yan. Okay. Then, next is yung height natin, ito. Next is, meron ditong UX, UY. So, mamaya lal, ano yan yung bal yung maximum yan tapos meron kang allowable allowable natin is height times 1000 divide 400 then dito sa baba meron ditong reference AEC 7-10 CC 1.2 drip of balls and frames so dito makikita natin to yung uh, drip limits in common usage for building design are on the order of 1 over 600 to 1 over 400 of the building or story height. So ang gamitin natin is uh, full height niya divide 400. Okay. Then nandito naman sa baba yung load combo niya. So service load combo ito. 1.0 yung scale factor dito sa WA. So which WA is wind load based on serviceability wind speed okay so some designer have used 10-year mri annual probability of 0.1 for checking drift under wind loads for typical buildings okay so gagawin natin, gagamitin natin yan na load combo na yan din ito na yon, yung load combo na to punta natin, puntahan natin yung uh, excel so wind drift check nandito sa baba ito yon. Then, kunin natin yung data. Story, table, story, maximum, average, displacement. Okay. Then, puntahan ko yon, Ito. Ika-copy ko to. Then, save ko dito or save ko ito yung sa windx okay, windx ito then dito sa windx meron tayong sa displacement maximum displacement in x direction is 31.5 31.56 mm so ito yon yung nasa roof then pass ang remarks niya so kasi uh, maximum sa dito compare natin sa allowable na high times 1000 divide 400 so allowable is 150 and the maximum is 31.56 okay pass so no question dyan Next is yung sa y naman. Sa y direction, dito natin sa baba i-copy. So, ito walang formula itong part na to. Dito yung may formula. Okay. So, dito ko naman ilagay yung sa wind y. So, sa wind y, simply right click. Get the load combo or direction muna, Y, then, wind drift, double Y. Then, meron ka ditong 162. Yung nasa taas, maximum, 158, 153. Knowing na 151 yung allowable. Okay, copy. So, paste ko yan dito. Control B. So, makikita natin 162 yung maximum ito yung nasa roof ito tapos ang allowable mo is 151 so meron kang 151, 162, naksa 11mm from uh, 17 floor 153, so 151 ang allowable natin, so may 2mm kang kulang dito So, uh, dito, pwede ko siyang i-okay ko na ito or pwedeng i- para pumasa siya, pwedeng kapalang ko ng konti itong share wall na to. Let's say, gawin ko itong yung 600, gawin kong 650. Kabilaan. So, yun, siguradong papasa siya. Or, tasang ko yung concrete strength. Pwede rin. But, uh, so, sa next, sa, sa ano na yun, sa online na natin gagawin ito. Okay, so, we will assume na pasado yung sa wind drift along Y. So, maliit na lang itong along um, dito. Maliit na lang yung hahabulin. Okay. Then save ko na to. Okay, close ko ito. Next is punta tayo sa regularity type. Yung stiffness regularity, soft story dito sa NECP. meron tayong uh, table ito, particular vertical, ver, vertical regular structural regularities. Okay. So, nasa ano siya? Nasa, basahin natin. A soft story is one in which the lateral stiffness is less than 70% of that, of that in the story above. Or, seb, or less than 80% of the average stiffness of the three story above. Okay, so 1780. So, meron ako ditong Excel. Ginawa ko itong formula. All you have to do is to paste here the data. Then, ito, simply simple, simple arithmetic lang to, Okay. So, ratio lang yan. Then, i-compare sa, sa 70%. Then, ito naman, sa kabila. So, ratio lang din. So, average of 3, story, divided by the stiffness of that story. Then, nag-reciprocal ako dyan. So, any method, basta ma-satisfy mo ito animated will do. Okay. So, gawin natin is mag-input lang tayo dito. That is from story stiffness. Then, RSX. Ito. Okay. Balik ako sa model. Puntahan ko yung display table. Then, punta tayo sa Structure results, then story stiffness. Okay, so analysis results, structure results, story stiffness. Then click OK. Okay, the data will be displayed. Okay. Now, from the load case, right click natin ito. Then, RSX, response spectrum, case along x-axis. Ito yung kailangan natin. So, meron kang shear, meron kang drift, meron kang stiffness, x. So, ito yung kailangan natin. Then, gagawin ko, minimize ko lang ito. Okay. Sunod so, dito tayo sa Excel file na soft storage check. X. Okay, so dito ang kailangan natin, delete ko to. Okay. So ang kailangan natin dito is yung story then load case then share X drift, stiffness. Pero ang kailangan lang naman natin dito is ito. So, kasali lang ito for your convenience or for your uh, calculation report. Pwede mo itong i isali itong table na to para maganda yung presentation and para maintindihan ng mag-check. Okay? Okay, ang gagawin natin is ika-copy lang ito. Right click, copy, then punta ako dito sa Excel, then i-paste ko siya diyan. Paste. So copy, then paste. Control V. Okay, so ito yung values So meron ditong remarks So wala tayong less than 70% So this uh, system is regular for 70% check and for 80% check average 3 story above so regular din siya Okay so save natin then close ko na ito Then, punta ako sa isang Excel. Ito, yung along Y naman. So, hinati ko lang sa dalawang file. Pero, pwede namang i-copy mo dito sa isa para isang file na lang. Okay. So, dito, is delete ko to. Okay. Now, papalitan natin tong RSY okay RSY So dito naman, i-copy natin 'to. Copy Paste Tapos yung shear Y Copy Paste drift Y and stiffness along Y direction copy Paste Okay, so it indicates na regular yung remarks natin. Okay, so walang below 70% and 80%. Then, kung meron man ng sub story, ang gagawin mo is palakasin mo yung stiffness ng story na yon. It means, pwede mo lakihan yung poste, dagdagan mo ng poste, habaan mo yung wall. So, it's up to you how To pass the that story kung meron man. okay then close ko na ito so okay na tayo dito sa vertical irregularities check wind drift okay then punta tayo sa tor uh, torsional amplification factor checking So dito is Meron akong Excel na na-prepare, so hindi ka pa ito nasa send doon sa mga nag-avail. Okay. So meron tayong code ASCE7-16. So explain ko i-explain eh, ko muna kung paano gagamitin ito. So, meron tayong diaphragm dito. Kailangan kasi natin yung uh, width perpendicular to x and perpendicular to y. So, yung diaphragm na yan, so, i-ano ko ulit, So, ito yung x-direction. Ito. Ito yung x and y then your z is uh, perpendicular to you along height of the building then yung width perpendicular to x in meter ito yon kung ito yung x natin. Then, yung y naman is ito yung uh, within depth of the diaphragm lang ito. So, kaya nasa diaphragm tayo. So, makukuha natin yan dun sa data ng uh, load patterns sa wind kasi uh, yung wind and depth of of diaphragm is ibibigay sa atin yan ng dito sa wind ESC 7-10 modify ito yon Okay, ito. So, ito, ibang project itong nandito. Okay, so, kaya pala nalito ako parang late. Okay, so, ito yung actual na project natin. Ito yung depth. So, width and depth ito. kasi nasa x-axis tayo. Okay? Then, ang gagawin natin dito, So, ito yung, ano uh, natin, yung template with perpendicular to x So, ang kukunin natin dito is yung from WX. So, dito ang gagawin ko. Expand ko lang ito. Tapos, delete diaphragm data. So, i-click ko to Okay. Then, pupuntahan ko to Sisilik ko to. Tapos right click copy. Punta ako sa Excel. Then dito, paste. Ayan. Okay, then save this sheet or ito save. So nilagyan ko lang ng button dito. Okay, punta ako sa RX direction. So ito sa ibang project ito. So delete ko lang ito. Delete items e data. Okay? So ito lang ang lalagyan natin ng data. Ito may mga may formula ito. So kung walang lock ito, hindi naka-lock so you can uh see the formula. So simple arithmetic lang din 'yan. Okay, so save muna natin. So and yung sa y is delete din natin. Then save. So balik ako sa x. So ang gagawin natin. Punta tayo sa displacement. Okay, sa displacement. So close ko na to. Cancel, cancel. Then display show tables. Punta tayo sa displacements. Then, yung sa Excel natin is table story max story story max average drift. Okay. Story max average drift. So, ito muna. So, click okay. Then, punta natin yung along x then RSX click ko lang yung R ah, uh, ito RSX Max then ito yung uh, data natin then sabi sa code meron tayo sa code na so story siya pagka so 1.2 above itong ratio na ito ng drift na naman Okay, so iba yung sa stiffness, iba din dito sa drift. This time, wala tayong uh, less than 1.2 ito. So, i-copy ko lang to, Copy. punta ako sa Excel. Along X. Dito. Paste ko. Right-click. Paste. Okay. then punta ako sa y direction i-fill up ko muna siya since nandito na ako sa story maximum average drip so right click so ba para mahanap ko siya yung rs y max yung direction i-right click ko click ko muna yung y axis then right click mahahanap ko na siya RSY Max okay then ito i-copy ko again dito sa ratio is walang 1.2 above it means na regular structure pa rin tayo copy then paste ko siya dito along y ako ha paste Okay, so save ko muna to. Then, punta ako sa RSX direction. Kailangan ko makuha tong... Sana ako? Oh. Nawala. Okay. So, RS X Ito naman yung kailangan natin makuha. Red natin. Story Max Average Displacement. Okay. May formula kasi dito eh, yung AX. Ito. I-discuss ko din siya mamaya. Okay. Punta ako sa e -tabs. Then, close ko na ito. Display. Show table. Then, ito. Select Story maximum average displacements. Then, click OK. Click OK. Then, X direction. RSX. RSX Max then ko to. So ito yung maximum and average. So ito. So diaphragm ito ha. Uh diaphragm displacement ito. Or center of mass displacement. Then paste ko sa dito. Okay. Then makikita mo sabi dito sa Excel ito, torsional irregularities irregularity not exist. Then dito, 1 dapat ang lalabas nitong AX. But false ang nakalagay. Okay? So ayusin ko na lang ito kasi pagka maximum 1 If error, if B9, B9. Okay, so ang AX nito is dapat 1. So, ang lumabas dito is less than. I think less than ang lumabas dito eh. yun ah uh, so less than 1 one, supposedly 1 ang lalabas dito AX equals 1 then not required yung eccentricity overwrite in etabs so ito pa rin ang naka-default na 5% kasi kung ano uh, more than 1 ito or karon tayo ng torsional irregularities, yung eccentricity na yun, mapa yun dito sa 5% na ito. Okay? Then, bibigyan tayo dito ng kung ilang meter yung yung isi-shift ng eccentricity. So, this time, 1 yung value. So, ayusin ko na lang ito. So if less than one. if Okay, so ayusin ko na lang itong ano na to. So, basically, 1 ang lalabas dyan. Okay? Okay, so torsional regularities not exist kasi uh, rectangular yung building natin. So itong pulse na to, supposedly, ito yung value nito sa gilid. Pag less than 1 ang AX, it will become 1. Okay, ito yung value ng AX eh. Ito yan. Okay, false lang yun nandito. Ayusin ko lang itong Excel na to. Okay. Next is our R-S-Y direction naman. puta ko dito sa y r s y max then kagapi ko to paste then same dito so torsional irregularity not not exist Then itong pulse na ito is supposedly 1 ang value dito. Hindi ko kasi makita yung mga kulay nito. 对，嗯。Okay. Oh. Okay, so ang value nito is supposedly ito yung AX natin. So, ayusin ko na lang itong Excel. So, 1 ang value nito. Or, ito ang value nya. Control V. So, less than 1 yung value nya. Okay. So, less than 1, dapat ito magiging 1 ito. Then, kung 1 siya, yung eccentricity again is retain sa 5% na eccentricity. Okay, sa ano, sa... So, doon na lang ako sa tutorial ng 6-story or sa 8-story with mat, with pile foundation doon ko na lang i-apply so letter L na building ang gagawin ko okay para ma-apply ito kasi ito dito sa rectangular na building uh, regular siya and hindi nat natin kailangan na i-shift yung eccentricity more than 5% kasi regular nga siya okay uh, so next video yung ano yung explanation ko dito sa ano sa torsional regularity Oke okay.